Hmm. Munggo pa rin tayo. Sarap. Hello mga kapudibis! Today kakain po tayo ng ginisang munggo at meron tayo dito pork chop at iniyaw na bangus. Ang drinks natin, tubig. Mga kapudibis, bago po tayo kumain, pray muna po tayo. Amen. Ayan mga kapudibis, malinis na yung kamay namin mga tamkay Kapampangan. At syempre mga kapudibis, ang nag-request po nito ay si Ma'am Tuchi Bigomong. Ayan po. Tama. At syempre, paki-follow po yung kanilang Facebook page, Style and Sense. Ayan, nagtitinda po sila ng mga murang, authentic, Victoria's Secret and Bath and Body Works. Ang kagandahan po nito mga foodies, ang 50% ng kanilang sales ay dinodonate po sa animal shelters. Kaya mga dog lovers at cat lovers, bumili na po kayo para makatulong po tayo sa kanila. Yes mga kapudibis, ayan po yung Facebook nila. Paki-follow na po mga kapudibis. Kaya unang subo na tayo. Sige. Unang subo, baba muna natin to. Ay! Yan. Makuha na tayo ng pork chop. Ayan. Kuha na sa'yo. Kain na tayo. Oras na. Ayan. Oo. Abot kamay na yan. Abot na kamay na pangarap. Ayan. Ang unang subo ay para sa inyo mga kapudibis. Ma'am Tuchi Bigomong, para sa iyo ang unang subo namin. Kain po. Tama. Para makita nyo ako. Makita nyo yung rice ko. Baba ko ha. Sarap na munggo. Huwag mong kainin yung Ito. Sarap. Kahit hindi Friday. Ha? Kahit hindi Friday. Pero hindi naman Friday ngayon. Munggo pa rin tayo. Sarap. Sarap. Daming gulay, no? Kaya magluto na kayo mga kapudibis. Munggo day. Sa Friday. Ang daming daon. At syempre ito, dito natin yan. Bangus. Yan, Ma'am Tuchi. Ang hirap ng pilido mo. Nakailantik kami doon. May stress si BBM.
Ito? Sinikon. Tagol na boses niya. Mm-mm. Sana ito'y mana. Gulay pa lang. Daming gulay. Para healthy. Talbos ng kamote tsaka ampalaya. Sarap. Ang taba. Taba. Ito? Susumparas. Oh. Mabigat sa tiyan yung ano. Gulay, tsaka munggo. Sabi nila, marami daw tayo kumakain dito. Iyaan nyo. Kami na lang naglilinis. Siya naman naglilinis. Ako naman naglilinis. Plastic po kasi to. Kaya kala nyo ano. No? Tsaka may sarsa yung kinakain natin noon. Ano ba siya? Yung ano kasi yun? Lumpia sariwa. Ah.
Dumikit kasi yung yung sasha ng lumpiang sariwa Dito sa plastic. sa plastic. Sorry po, ma'am. Nabasa ako din. Sarap. Eh, baka po, Tibis, may natira po kaming bangos at konting ginisang munggo. Mamaya po, ubos na. Ubos na po kasi yung oras natin. Style and Sense po, ayan, paki-follow po yung kanilang Facebook page. Andito po yung kanilang Link. po. At Yes. syempre, shoutout din kina Leia Payawan, Baby Allison, at sa asawa mo, Catherine, Hello Christian po. James, at kay Cherry May, kay Calix, kay Ana. Ayan, shoutout Yes, sa inyo. shoutout We po. love you At all. kay Christopher Esquilio, shoutout Christopher po. Esquilia, shoutout. At sa mga tropang Tacho Barrio, hello po. Shoutout po sa inyo. Makapudibis, meron po kaming Facebook page. At TikTok na The Foodie TikTok ni BBM, Instagram ng The Foodie Vlogs, Kusinang Kabalan, Cook Like Crazy, Yael Pochi. Mag-subscribe at mag-follow na po kayo. Pakiclick na po yung notification bell po namin para ma-notify po kayo sa mga bagong videos ng The Foodie B. Yes, Makapudibis, kaya ang gusto nyo ang aming videos, please don't forget to like, share, and subscribe. Thank you. I love you.